sampilot. Ay, hindi pa pala. Paluto na siya mga my friend. Ayan. Wow. Yum, yum. Sarap ng sampilot. Gabing-gabi, nagsampilot. Ano sa na yung oras? Alas 9 sa gabi Ayan, gumawa ako na sampilot. Ayan na. Kalami. Ayan, purong gata sa lata yung gamit ko. Walang tubig dito. Hindi ko siya nilagyan ng tubig mga my friend. Puro gata yan na sa lata. Gamit. Ayan. Sarap-sarap.